Okay, may buntag mga kuski. May kabutago na ng tipid sa buhaton. Ako ni kawanan ng kapoy. Kay kawanan kasang atas sa ako. So, nalaman niyo mga kuski. Okay. Pagtaktak. Pa ito sa ni kuan sa ni panaog din mga tanong. Malumot rin sa gianan. Hindi ko kita sa init ba. Tundog kayo sa gianan. Malumot rin eh.
Kado tayo. Tinulog ka yun. Yan. Kado tayo buros ba? Buros ng bata. Buros tayo din.
Ito na may latay pa. Wala sa kwan. Ligaw sa gan. Ah, hindi makilid lagi.
bala diyo? Bala. Ha? Ay, sunod? Okay, yun na. Bubuk yung pala.
po. May lang kasi. Tulo na. Tulog pa sanga. Wala mo kita kaya apa? Last.
ikot. Natus na. Hawan na, hawan. Grabe na, danlugad rin tayo. Oo. Malagi pang hawanan ko magtusi kaya hindi na makita sa adlaw diri oh. Grabe lagi ka danlog. Bilumot og maayo. Ya, bikado ka kay buros. May pay ang kahoy mo ay purilon kaysa na ay madisgrasya. Okay, limpis sa Christmas. Kailan na nakikita ang batos kay parang magagi-agihan. Yan na gawin. Ako pinulong sa tukod. Ano po? Isa may kakabot sa iya. Mamutong mga tutuski. Mamigutong des liyo. Kasulag kay napabuilang punon. Wala po yung brake. Hindi lang ako siya. Wala akong pagkita sa inyo pagsilip kaya taas kayo. Tapos kaya, awan ako. Parang katos kaya. Awan na. Piling din natin puti. So, okay, salamat mga katuski. Tabing singot ngayon. Hindi lang ako kutob. Salamat kayo sa inyo mga tanaw na sa akong vlog na akong tagon. God bless. Bye-bye.